Kasi pinagdaanan ko rin nung teenage years, yung pagiging chubby din. I put weight din before. Hi guys! Welcome back to my channel and welcome to today's video. Nakikita niyo naman kasama natin Miss Elisse Joson. Hi! Yeah, meron din siyang vlog, guys. Siyempre, mas nakita niyo na yung vlog niya kaysa sa mga vlogs ko. So, ginaya ko yung Instagram look mo. Oh, wow! Kaya pala very glowing ka today. Tinry ko, girl. Tinry ko. Ganda! So, papasa ba? Ganda nga! Yun napansin ko pagpasok ko glowing, girl. Dahil nakita ko na mahilig ka din mag-makeup, hindi din sinashare mo sa iyong vlog. So, magkakaroon tayo ng Kikay Q&A. Ay, okay. So, try mo nga, Kikay Q&A. Kikay Q&A. Meron akong 10 questions for you. First question, one makeup product you can't live without? Cheek tint. Hi. Cheek and lip tint. Sabi ko na ba kami mga fresh? Yun yung Cheek tint talaga. Yun lang. Yun ang sandata. Yes, kasi diba, all around product na siya, Oo. diba? And basta may parang blush, parang... Okay na, fresh na. Sabi ko na nga ba eh. Ito, what's your go-to outfit? Jeans. High-waisted jeans. Kasi nakakatangkad siya. Correct. Bilang sa height ko, kailangan yun. And just any white tee. Correct. Ako naman, gusto ko din yung high-waisted na jeans kasi for us naman ng mga plus, nakakaroon siya ng waist, diba? So, para mas curvy kami. Tip. Best skincare advice that you can give. Kasi kita-kita na naman, guys, super... Oh my gosh. Sabi ko nga, magkano kaya ang magpagaya ng ganitong face? Iipunan ko talaga. Nag-iiba-iba kasi yung yung routine. Tip ko lang is, pagkatapos ng long day, tapos you're wearing makeup, don't ever skip cleansing, washing your face. And then after nun is moisturizer. Okay na yun. Correct. Kaya hindi ganito yung face ko. Kasi hindi siya nakakatulog talaga. So ngayon, alam ko na. And moisturizer talaga. Yes. Kasi ako din, hindi rin ako nakakaalis ng walang moisturizer kasi parang feeling ko sobrang tuyot ng Dry face. skin. Actually, kahit dry or oily skin, it's still important na mag-moisturize. Kasi pag daw medyo nagkaedad na, dun mo palang makikita yung effect na, ay, sana pala nag-moisturize. Hindi ka nagpabayan. Noted, with thanks. What's your favorite or na-master mo ng makeup step? Meron akong laging ginagawa. Actually, today, ginawa ko siya. If, kunyari, medyo sawa ka na sa cheek tint, lip, gawin mo lang yung lipstick mo, you use it for your eyes, blush, and lips. Kasi multi-purpose. Yes. Oo nga. Lalo na yung mga colors na coral or like pinkish, pwede sa lips, tapos labo mo sa pati shadow pack na yan. Totoo. Tsaka parang pag monochromatic yung look mo, di ba? Parang sobrang cohesive na ng everything. Okay, let's go out. Ganun. Parang kung kailangan mo ng mabilisang ayos ng face, yun, super perfect yun. Love it! Least favorite or most challenging na makeup step for you? Eyeliner. Kaya hindi ako nag-eyeliner kasi ang hirap gawin ng perfect flick. Oh, yes! Speaking of challenges naman, physically, what's your biggest challenge growing up? Kasi pinagdaanan ko rin nung teenage years yung pagiging chubby din. I put weight din before. Pag kasi bata, di ba, hindi mo maiisipin yung mga diet, ganyan. Masarap kumain. Kaya yun, syempre growing up, pag teenager ka, medyo naaano ka din dun Maraming bullies, ganyan. Totoo yan. My gosh. Especially dati sa States, dun kasi ako nag-aral for a while, natutukso ko for that. Yung inaano nila. And also sa skin, nagkaroon din ako ng time na acne face ako. So, yun, mahirap din. Yun yung challenge growing up. And nung time pa naman yun yung years na kailangan laging mag-fit in. Totoo. Yung mahirap na... Kasi yung identity face mo di ba? Na parang kapag yun yung narinig mo palagi, parang yun na-i-instill na siya sa ulo mo. Kaya mahirap yun. Ayan, thank you for sharing. Kasi
Di ba, syempre, since celebrity ka, parang hindi nakikita ng Yung ibang ganon. tao na Totoo. meron kang ganong journey. Lagi ka lang nakita na, ikaw na yan, Oo. perfect ka na yan. Actually, hindi naman perfect ang mga artista. Tama, normal tao Yeah. sila na may talent. That's why they're sharing it to the world. Ganun. Kaya, baka, charot. Mr. M? With recommendations. Oh, eto. Speaking, mali. Hindi talaga papasa. Hindi makapagpasa. Nagka-crush ka na ba sa taong hindi ka crush? Of course! Ay. Lalo na sa school. Ayun din yung mga years na medyo mahirap mag-fit in. Oo nga. Oo, meron. Aww. Naalala ko yung theme song ko pa nun nung mga time na yon, yung kanta ni Taylor Swift na 15. Oo, kasi 15 ka ba? Oo. Hindi, pero pag yung lyrics nun, ano eh, because when you're 15, somebody tells you they love you, you're gonna believe it. Aww, girl! Describe your ideal man in 3 words. Mahaba yung lista. Ah, wow! Dictionary please. Padala ko sa'yo yung the rest. Pero ngayon, 3 words muna. Sige. Very caring. Mm. Yung naturally caring, Mm-mm. not just to me, but everyone. Oo. Everyone. Sweet, both physically and vocally. Aww. Di Kasi pwedeng diba, actions lang. kasi yung mga Pwede- lalaki, minsan, ano, diba, parang ayaw nilang pakita na they like you or Tama. something. Kasi, Oo. Parang brody pa. oh, bro. parang pride. Oo, Gusto nila tama, yung girl tama. yung mag-show Oo. nun. No! Pakita nyo. Tama, kasi gusto namin mga girls yan. Yes! And then, ambitious. Ay, pasabog. Yung parang Oo. may plano sa future. Tama. Oo. What's your dream role for a movie or serye? Pag tinatanong kasi ako, since hindi ko pa siya nakukuha, yung dream role ko talaga is yung merong double personality. Parang mga bida kontra bida. Ay. O kaya man, yung isa, baliw-baliwan. Tapos yung isa, normal thinking. Oo. Ang galing. Talagang masa-challenge ka doon, no? So ako naman, hindi man. Pero kung maitanong lang din naman nating audiences, gusto ko naman, ako favorite ko talaga yung mga role ng best friend ng bida. Yung parang, Best friend ng bayan. Oo. Ang pinaka-peg ko, si Aquafina sa Crazy Rich Asians. True. Diba, parang makulit lang Oo, siya. I love Hindi her. siya yung bida, pero sobrang Nagme-make siya ng important mark. siya dun sa, diba? Oo. Pwede na ako sa best friend, guys. Ito ang ating last and burning question. Hindi ba na burning question? Ayan. Napanood ko yung trailer ng MMK episode mo, guys. Kung napapanood nyo to ngayon, I will link the trailer in the description box. Super ganda ng and for sure sa channel na to, maraming nakaka-relate. Since na-experience mo yung pagiging chubby girl and sinabi mo nga noon, nung growing up ka, you've been through the phase of being mataba. Ano yung ma-advise mo sa mga plus-size girls na nanonood ngayon, na-feel nilang insecure sila sa katawan nila? I think I also learned this by talking to the letter sender herself, si Ansel. Ayan. Hi, Ansel! Kasi one of the few people who are really comfortable in her own body. Never daw niyang inisip na gusto niyang magpapayat, never niyang inisip na hindi siya happy sa katawan niya. Kasi she grew up with good set of people around her. Pag kasi maganda yung mga nakapaligid sa'yo, hindi mo talaga mafe-feel na kulang or meron kang kailangang bawasan, for instance. You're just happy kasi you're you. Yung physical naman is just 1% of your whole you as a person. Yung mga insults man or may ibang nagsasabi sa'yo of what you are, if it comes from within na you feel good about yourself, na you know your worth, then it's not gonna matter. Thank you, Elise. Kasi syempre parang madaming people na naglo-look up sa'yo and coming from you na
nag-a-advise ka, especially to plus size girls. Ayan, thank you so Thank much, you. Elise, for Thank you! thank you for coming here. And ayan, please promote your MMK episode on Saturday. Ayan. Thank you for having me. Ayan, na-enjoy ko yung mga questions mo. Guys, sana po mapanood nyo ang MMK episode ko this Saturday, March 9. Ang hashtag po natin ay hashtag MMK Hottie Loves Chubby. O, diba? I love it. Yes. Ang dami kayong matututunan dito from self-love to loving other people, sharing the love around and happiness and positivity around. And meron akong pasabog dito. Kaabang-abang talaga yan, guys. Kaya talaga tututok tayo dyan on Yes. March 9, Sabado. Yan. And don't forget to tweet. Makitweet din po kayo sa amin with that hashtag. So, thank you so much. Thank you so much, Elise. If you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Also, check out Elise's channel para makita yung kanyang vlog. Vlog-vlogan lang naman ako. Pero yes, guys. Thank you guys so much for watching. And I'll see you guys on my next video. Bye!